Magandang araw po mga kapatid. Ngayong araw po ito may papakita akong isa inyong video. So ito po, nangyayari to sa mga brand new kotse. So panoorin nyo itong video to, matututo kayo sa ginawa kong video na to. Applicable po ito kahit sa Toyota, Mitsubishi, Honda, Suzuki. Basta gasolinang makina, madalas gasolinang makina, petrol engine, madalas nangyayari ito sa gantong makina. So panoorin po nito mga kaibigan. Mga kapatid, papakita ko lang yung nangyari sa aking G4. So ito ang naging problema niya. Ang nangyari, na-stock lang siya ng 3 days kasi hindi siya nagagamit nga dahil gamit ko yung laging isang Lancer. Ngayon, papainitin ko yung makina. Yung problema, ayaw mag-start. So natry natin. So ayun. So kapag nangyari sa inyo yung ganyang problema, merong mga basic tip lang. Baka sakaling ganito mangyari sa kotse ninyo. So effective din to kahit sa mga Toyota, Vios, mga ganyang sasakyan, mga modelo na. So ang gagawin nyo lang sa ganyan, pagka na-encounter nyo yung ganyang problema, ay buksan nyo muna yung gas cap ng fuel. So bali nakailang attempt na rin ako. Kanina pa ako nag-try pa i-start din, inaapakan ko yung accelerator pedal. Then tuloy-tuloy lang rigundo, mga 5 seconds, as patay. Tapos rigundo ulit 5 seconds, patay ulit, ayaw talagang tumuloy. Kung makikita nyo, ganun nga naman, oh. Ayan, ayaw nyo tumuloy. So pagka nangyari nga sa inyo yung ganun, tanggalin nyo muna yung gas cap sa may tangke nya, sa fuel lid. So ngayon tatanggalin natin yung takip. So buksan nyo yung sa tangke. So ito, bubuksan nyo yung takip. Minsan may maririnig kayo dyan na hangin na shhh, ganun, sisingaw siya. Parang sumingaw na hangin pag binuksan mo yung takip. Yun, merong konting singaw. Hindi siya totally narinig eh, pero meron siyang ramdam na parang sumingaw na hangin. So yun yung galing sa loob. Although may mga breather yan eh, kaya lang minsan talaga nangyayari, natatrap yung hangin sa loob sa fuel line. So ngayon tanggalin natin. Pwede namang pagkatanggal mo, kabit mo yung patong mong ganyan, tapos saka mo i-start para wag lang pasukin ng dumi. Pwede naman nakatanggal kung safe naman sa inyo, pero mas maganda nakapatong na ganyan. Ayan. Ito po ay basic troubleshooting lang. At least kung mangyari sa inyo to, alam nyo yung gagawin nyo. Again, try natin i-start. So ayun, ganoon lang po siya mga kapatid. Kapag nangyari po sa inyo yon, try nyo muna yung basic. Kasi mamaya tumawag ka ng mekaniko, magbabayad ka kaagad sa service niya, di ba? At least kahit pa paano may kaalaman ka kung kapag nangyari sa inyo yung gantong problema. Either Vios yan, Jimny, Suzuki, Toyota, Honda, Civic, City, nangyayari po yung ganyan na nagkakaroon ng hangin sa loob ng fuel line. So ganun lang, tanggalin mo yung takip ng gas cap. Tapos habang ini-start mo, nakita nyo, habang ini-start yung itong susi, nakapaka sa clutch para mag-start. Kung manual, kung matic naman, sa preno. Then habang ini-start mo, binobomba mo tong accelerator pedal. Binobomba mo siya para yung sa may throttle niya bumubukas. Ganun yun. Ganun lang po kasimple pagka nangyari sa inyo yung gantong problema. Ayan mga kapatid, sana po may natutunan kayong konti sa aking ginawang vlog. Tatandaan lang po ninyo mga basic troubleshooting kapag nangyari sa inyo yung ganito. Yung tipong ipinart nyo lang saglit, tapos ayaw na mag-start. Nag-park lang kayo ng, kumbaga natinggal lang yung kotse nyo ng 1-2 araw, tapos maganda naman yung takbo niya bago nyo siya i-park, pero biglang ganyan, ayaw na mag-start. So minsan kasi nagkakaroon ng hangin sa loob ng tangke o sa fuel line. So ang nangyayari, hindi nakakatuloy yung gasolina sa loob ng combustion chamber sa makina. So kaya ang tip ko, kapag nangyari sa inyo yung ganyan, yung sa ginawa kong vlog, buksan nyo yung takip ng gas cap. Then habang ini-start nyo siya, bombahin nyo yung accelerator pedal para yung throttle nya, yung may butterfly sa loob yun eh, yung gumaganon, bumubukas na ganyan, eh ano din, may tulong din na makapasok yung hangin sa loob ng combustion chamber. Tapos
yung hangin naman sa tangke mawawala siya dahil nakabukas yung gas cap. So yun po, ano po yan, tested na yan. Hindi ko lang talaga masabi yung pinaka-theory niya kung bakit nagkakaroon ng ganyan problema yun, nagkakahangin sa fuel line. Well, medyo malalim na po na talakayan pagka ganyan. Kailangan na natin ng manual pagka ganyan. Pero yun nga, based on my experience, ang dami ko na nagawang ganyan na tumatawag sa akin, tapos minsan pinupuntahan ko pa sa kanilang bahay, ayaw mag-start, talagang wala daw power. Pero kung titingnan mo sa mga coil niya, spark plug, may power naman. Ang nangyayari, nagkakaroon ng hangin sa loob ng tangke o kaya sa fuel line. So, ayan, sana nakatulong ng mabuti yung aking ginawang video. At pag nangyari sa inyo yan, bago kayo tumawag ng mekaniko, at least, subukan nyo muna yung ganito. At least, nakatipid kayo. Natuto pa kayo, di ba mga kapatid? So, ayan po. Sana po, supportahan nyo po mga kasama, mga kapatid, ang aking YouTube channel. And then, huwag nyo pong kakalimutan na i-share yung gantong kaalaman, lalo sa may mga brand yung kotse. Nangyayari to kadalasan sa mga bagong kotse. Ayan po. Don't forget po to subscribe kung hindi ka pa po subscriber sa aking YouTube channel. And pakishare na rin po para ma-spread natin yung gantong kaalaman. Maraming salamat po mga kapatid, mga kasama. And God bless po sa inyong lahat.